ko! Pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan dito sa ating dulang. Mr. Romantico. May mga taong nagmamahal lang dahil may hinahangad o gustong makamit. Yung nagmamahal lamang dahil kumbinyente yung pag-ibig niya. May hinihintay na kapalit. Kung ganitong klase ng pag-ibig ang iyong mararanasan, higit na mabuti pang umalis ka na lamang dahil siguradong ika'y masasaktan. Kaya magpasya ka na lamang na maging malaya ka na. Magandang umaga, mga kaibigan. Narito na ngayon ang tampok na kasaysayan sa ating palatuntunan. Ang sulat ay padala ng isa nating tagapakinig mula sa Silang, Cavite. At siya'y nagpatago sa pangalang Lenny. Dear Mr. Romantico, simple lamang ang hangad ko sa buhay. Ang maging successful pagdating sa career, pag-ibig, at pagbuo ng sariling pamilya. May konting takot na namumuo sa aking puso. Ayokong tumandang dalaga. Kaya nung dumating ako sa tamang edad, ay ninais ko nang makapag-asawa. Yung tamang lalaki na mamahalin ako habang buhay. At isang lalaki ang nagpursige noon para makuha ang matamis kong oo. Si Marlon, ang long-time crush ko. Lenny! Oh, Rodel, nandiyan ka pala. Oh, hindi mo yata kasama yung boyfriend mo. May lakad sana kami ngayon eh. Pero na-cancel ng last minute. Nag-overtime si Marlon sa trabaho niya ngayon eh. Ganun ba? Kahit kailan talaga, paasang lalaking yun, no? Ay, teka. Bakit nag-iba na naman ang mood mo, ha? Alam mo, ikaw napapansin ko sa'yo, palaging nag-iibang mood mo kapag pinag-uusapan natin si Marlon. Huwag mong sabihin sa akin na nagsiselos ka. Ha? Ano, Rodel? Ako? Nagsiselos? Oo. Una sa lahat, bakit naman ako magseselos sa lalaking yun? Saka sino ka ba? Hindi naman kita girlfriend. Pero, bakit parang bitter ka dyan? Uy, may crush ka sa akin, ano? Nek-nek mo. Hindi ako magkakakrush sa'yo. Hindi kita type. Uy, grabe. Nahiya naman ako sa'yo. Ikaw naman, biro lang yun. So, type mo nga ako. Ewan ko sa'yo. In denial ka pa dyan. If I know, crush mo rin naman ako. Matagal na. In your dreams. Alam mo, huwag ka na mag-deny pa. Maski ang mga magulang at kapatid ko, alam na may crush ka sa akin eh. Kaya nga, madalas kang nirereto sa akin eh. Kaso, sorry na lang sila. May Marlon na ako. Ano naman ang meron si Marlon at nagustuhan mo siya? Well,
Mabait siya. Humble, matalino, masipag, magalang, maalaga, maalalahanin, gwapo, sweet, romantic. Halos lahat na yata nasa kanya ni. Kaya nga, mahal na mahal ko si Marlon. Eh ako, anong nakikita mo sa akin? Marami. Mabait, matalino din, humble din, gwapo din. Eh bakit naman puro may din? So, ibig sabihin, mas nakalalamang talaga si Marlon kaysa sa akin. Ganun ba yun? Rodel, may gusto ko talaga sa akin. Pero, sorry, hindi talaga kita kayang mahalin ng higit pa sa kaibigan. Aray ko. Alam ko naman yun eh. Alam ko naman, hindi mo ako kayang mahalin tulad ng binibigay mo kay Marlon. Uy, bakit ka umiyak? Huwag mo ako intindihin, wala to. Ano wala ito? Ayos na sa akin na maging magkaibigan tayo forever. Basta't, huwag mo lang akong iiwan, ha? Oo, Rodel. Promise. Sabi naman, Huwag ka nang umiyak. Paghahalata ka talagang patay na patay ka sa akin. hindi ah. Oh, Lenny. Bakit nag-iisa ka dyan sa labas ng bahay niyo? Hinihintay ko lang si Marlon. Susunduin niya ako eh. May dadaluhan sana kaming party ngayon. Eh, bakit hindi ka nalang maghintay sa loob? Eh, alam mo naman hindi welcome si Marlon sa mga magulang ko. Ganun ba? Ayaw pa rin ang pamilya ko kay Marlon. At ganun din ang pamilya ni boyfriend. Ayaw rin nila sa akin. Ay, naku, ewan ko. Ewan ko ba sa kanila kung bakit maraming kontrabida sa relasyon namin? Eh, bakit naman ayaw ng pamilya mo kay Marlon? Oh, obvious ba? Ikaw kaya? Ikaw ang gusto nila para sa akin. Ano? So, parang ako pang lumalabas na kontrabida sa love life mo. Sorry. Hello? Huwag kang humingi ng sorry sa akin, ano? I know, wala kang kinalaman doon. Lenny, curious lang ako. Gaano ka confident kay Marlon? Anong ibig mo sabihin? I mean, gaano ka kasigurado na mahal ka ng boyfriend mo? Rodel, kahit kailan, hindi ko kinwestiyon ang pagmamahal sa akin ni Marlon. Sa simula pa lang na maging kami, confident ako na mahal niya ako. Nararamdaman ko yun. Alam ko, mahal niya ako higit pa sa buhay niya. At handa siyang isakripisyo ang lahat para sa akin. Talaga lang, ha? Oo! Eh, bakit palagi kayo nagkakatampuhan? Normal lang sa isang relasyon ng mga tampuhan. Teka, ano ba ang gusto mong palabasin, ha? Wala. Huh? Wala, ah. Siselos ka na naman eh. Oh, ayun na pala si Marlon. Ay, Lenny, Rodel, hi Marlon. Late ka na naman. pasensya ka na. Medyo na-traffic kasi ako eh. Rodel, kumusta ka na? Eto, okay naman. Good. Oh, so paano? Lalabas muna kami ng girlfriend ko. Ha? Tara na, Lenny. Sige, mag-iingat kayong dalawa, ha? Bye, Lenny. Mr. Romántico. Mr. Romantico, matagal ko ng kaibigan si Rodel. Katunayan, close niyang mama ko at tropa niyang tomboy kong kapatid na si Alec. Oo, alam kong may gusto sa akin ang kaibigan ko. Pero noong mga panahong yon, nasa iba ang atensyon ko. Bukod sa parang kapatid lang ang turing ko kay Rodel. Ngunit kahit makailang beses kong hindi Kanina ko ba napapansin, ha? Ate, Nakatitig ka doon sa tapat. Doon sa bahay ni na Rodel. Bakit?
Inaabangan mo siya lumabas? Napapansin ko kasi ate, ilang ba nang hindi lumalabas si Rodel sa bahay nila? May nangyari kaya sa kanya? May sakit kaya siya? Alam mo ba, masyado siyang nasaktan sa pag-friendzone mo. Kaya siguro no wonder magkakasakit yun. Kasi balita ko, hindi nagtutulog yung lalaking yun eh. Hindi rin nagkakakain. May balak na yatang magpakamatay. Ang OA naman niya. Ganun talaga kapag nagmamahal. Nasasaktan kasi siya tuwing nakikita niya kay ni Marlong masaya. Alam mo ba, may sinabi sa akin si Rodel. Ha? Oo, nung bago daw mamatay si Itay, nakiusap daw si Itay sa kanya na huwag kang pababayaan. Habaan ang pasensya niya kahit na matigas yung ulo mo. Nangako naman daw si Rodel kay Itay na mamahalin ka niya ng walang hinihintay na kapalit. Ilang beses na siyang nagsakripisyo o nagparaya sa'yo. Makita ka lang niyang masaya. Pero pinagtataka ko lang. Anong meron kay Marlon? Bakit mahal na mahal mong lalaking yun? Ewan ko ba, Ate Alec? Kahit ilang beses na kayo nagkakatampuhan dahil nga sa pagiging babaero ng boyfriend mo. Ay, hindi babaero si Marlon, Oo. ate. Diba? Nahuli mo si Marlon na nakikipaglandian doon sa ibang babae. Eh, ano tawag mo doon? Eh, oo, maaaring lapitin ng babae si Marlon. Pero hindi siya babaero. Naku, wag mo lukoy sarili mo. Ate? Alam mong hindi tapat sa'yo yung boyfriend mo. Okay, fine. Aaminin ko. Minsan, pinagdududahan kong katapatan niya sa akin. Oh, kita mo na. Eh, Lenny, nandiyan naman si Rodel. Mahal na mahal ka ng tao. Tapos makakawalan mo pa. Aba, bibihira lang yung mga lalaki na katulad niya. Eh si Marlon, ano nabigay sa'yo na lalaking yun? Wala. Puro sakit ng ulo. At saka, ayaw sa'yo ng mga magulang niya, di ba? Isipin mo na lang. Ilang beses ka namang siniraan ng nanay niya doon sa anak niya si Marlon. Maraming beses na. Ay, gumising ka naman. Alam mo sis, tatapatin na kita ha. Hindi si Marlon yung lalaking nararapat sa'yo. Pero ewan ko ha, nasa iyo pa rin yan. Kung makikinig ka sa amin o hindi. hello? Lenny, Oh, bakit ka napatawag, mahal? may nabalitaan ako tungkol sa'yo. Ha? Ano naman yun? Nagpapaligaw ka raw. Ano? Saan naman galing yan? Ay nako, Marlon. Minsan na nga lang tayong magkita, tapos ganyan ka pa? May tumawag sa bahay. Si nanay ang nakasagot. At sinabi na yung Lenny daw na girlfriend ko, nagpapaligaw daw habang nagtatrabaho ako. At naniwala ka naman sa prank caller na yun. Baka naman si Rodel yung sinasabi ng caller na nanliligaw sa'yo. Ay, hindi naniligaw si Rodel sa akin. At lalong hindi ako nagpapaligaw sa ibang lalaki. Sandali, Marlon. Yung ba sinasabi ng nanay mo, totoo? O baka naman, kasama lang yan sa destabilization plot niya laban sa akin. Lenny, huwag mo naman pagmukhaing sinungaling ang nanay ko. Ilang beses na ba ako siniraan ng nanay mo sa'yo, ha? Alam ko, ayaw ng nanay mo sa akin. Kaya gagawin niyang lahat para bumaho ang papel ko sa'yo. Hindi ganun ang nanay ko. Kung naniniwala ka pala dyan sa magaling mong nanay, bakit ka pa tumawag sa akin? Sa ganda mong yan, hindi malabong ligawan ka. Siguro may ilang nagtangkang manligaw sa akin, oo. Pero hindi ko sila pinapansin. Hindi ako nagpapaligaw kahit kanino. Maniwala ka sa akin. Naniniwala naman ako sa'yo. Kaso, Mahal mo ba talaga ako? Kung mahal mo ko, magtitiwala ka sa akin. Dahil kahit kailan, hindi ko sinirang tiwala mo sa akin. Kung ayaw mong maniwala sa akin, di wag. Hindi kita pipilitin. Siguro hanggang dito na lang talaga tayo. Hindi magiging healthy ang relationship natin kung wala kang tiwala sa sarili mong girlfriend. Marlon,
Salamat sa 3 taong pinagsamahan natin. Salamat din doon sa estupidong caller na yon. Lenny, mahal. Mahal? Ni hindi mo kaya magtiwala sa akin? Tapos tatawagin mo akong mahal? Grow up, Marlon. Bye. Mr. Romantico. Dear Mr. Romantico, naging mabuting asawa naman si Rodel sa akin. Ramdam ko ang kanyang pag-aalaga at pagmamahal sa akin. Kaya sa unang 3 taon namin bilang mag-asawa, ay wala naman kami naging problema at bihira lang kami magkaroon ng tampuhan. Ngunit, isa lamang ang hinangad naming pareho na hindi namin makuha-kuha. Ang magkaroon ng sariling anak. Rodel, bakit ang tahimik mo ngayon? Sa susunod na linggo, 3rd year anniversary natin. Oo nga, no? Ang bilis ng panahon. 3 taon na tayong mag-asawa pero wala pa rin tayong anak. Alam mo, Rodel, mabibiyayaan din tayo ng anak sa tamang panahon. Huwag lang tayo magmadali. Mga bata pa naman tayo. Hindi kaya may problema sa'yo? So, parang sinasabi mo na, baog ako. Hindi naman sa ganun, pero magpa-check up tayo sa doktor bukas. Alamin natin sa kanya kung bakit hindi pa rin tayo magkaanak. Doc, ano na po ang resulta na isinagawa ninyong test sa amin na asawa ko? After the series of tests na isinagawa sa inyong mag-asawa, Mrs. Reyes, we found major problems with your reproductive system. Ako po? Yes, Mrs. Reyes. There's something very wrong with your ovary. Maliit ang chances na magkaanak kayo. Wala na po bang gamot doon? Well, sad to say, Mrs. Reyes, walang gamot sa problema niyo. Rodel, I'm sorry. Wala kang kasalanan, Lenny. Wala yun sa akin. Kahit hindi tayo magkaanak. Ang mahalaga, magkasama tayong dalawa. Masaya na ako doon. Nandito na ako, Rodel. Oh, naglalasing ka na naman. Teka, ano bang problema mo, ha? Hayaan mo na akong maglasing, Lenny. Naglalasing ka ba? Dahil sa nalaman mong baog ako? Hindi yun. Eh kung ganun, bakit ka naglalasing? Pwede ba huwag ka na masyadong matanong? Sige na. Hayaan mo na akong mag-isa dito. Alam mo, Rodel, dinamdam ko rin yung resulta ng test sa akin ng doktor. Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Hindi ako affected kung baog ka o hindi. Eh bakit ganyan ka kung kumilos? Bakit? Masama bang uminom? Hindi naman, di ba? Alam mo, sa totoo lang, nagkuguluhan na ako sa'yo. Ay, naku, bahala ka naman sa buhay mo. Diyan ka na. Buti naman, Lenny, napasyal ka sa bahay. Oh, ano? Kumusta na kayo mag-asawa? May problema po kami ni Rodel, Ma. Bakit? Anong nangyari, anak?
pakiramdam ko, nagbago na po si Rodel. Simula nung malaman niyang baog ako. Palagi na lang siyang umuwi ng lasing sa bahay. Minsan dun mismo siya naglalasing sa bahay. Tapos alam niyo ma, malamig na siya sa akin. Hindi na siya tulad ng dati na malambing. Para bang hindi na asawa ang tingin niya sa akin. Ma, naawa na ako sa sarili ko. Anak, Bakit sa dinami-rami ng pwedeng mapaog? Bakit ako pa? huwag mo nang sisihin pa ang sarili mo. Hindi mo kasalanan yun. Ginagawa ko naman po ang lahat para maging mabuting asawa sa kanya. Sa kabila ng problema sa akin. Pero minsan kasi parang nakakainis na. Para kasing inilalayo niya ng sarili niya sa akin. Sakit ang ginagawa niya, sa totoo lang. Alam mo anak, isa lamang yan sa maraming pagsubok na darating sa inyo mag-asawa. Kaya ikaw, Lenny, pagpasensyahan mo ng asawa mo. Huwag mong hayaang masira ang pinagsamahan nyo nang dahil lamang sa hindi ka magkaanak. Magpakatatag ka. Huwag kang susuko, anak. Tandaan mo, kailangan pa rin manaig ang pagmamahalan nyo sa isa't isa. Mr. Romantico. Mr. Romantico, masakit na malaman na baog pala ako. At lalo akong nasaktan nang makita ko si Rodel na sobrang naapektuhan sa kanyang nalaman. Halos dumugo ang puso ko nang unti-unting nagbago ang pakikitungo sa akin. Gusto na kayo ni Mama dyan? Eto, ayos lang kami ni Mama dito. Siya nga pala, Lenny, mabuti nga tumawag ka. Oh, bakit? Nakausap ko yung kapatid ng asawa mo, si Lance. Sabi niya sa akin, meron daw naghahanap na babae kay Rodel. Ha? Talaga? Bakit daw? Huwag kang mabibigla, ah. Meron akong nadiskubre sa nakaraan ng asawa mo na kailangan mong malaman. Ano? Ayos ka lang ba? Kanina ka pa walang kibo dyan, ah. Lenny. Uy. Lenny. Rodel, pasensya ka na. May iniisip lang ako. At ano naman ang iniisip mo? Teka, napapansin ko nung isang araw ka pa ganyan eh. May problema ka ba? Ha? Rodel, may hindi ka pa'y pinagtatapat sa akin. Ano yung sinasabi mo? Teka, Lenny, ano ba yung natuklasan mo? Gusto ko ikaw mismo magtapat sa akin. Ano, Rodel? Meron akong dapat na malaman, hindi ba? Teka, hindi kita maintindihan. Sige, sasabihin ko na sa'yo. Bakit hindi mo sinabi sa akin na may anak ka sa ibang babae? Ha? Bakit ka naglihim sa akin, ha, Rodel? Bakit hindi mo pinagtapat sa akin ng totoo? Ano? Lenny, sorry. Sorry. Kung hindi ko kagad na ipagtapat sa'yo. Sasabihin ko rin naman yun sa'yo. Pero ang tanong, kailan? Rodel, ang tagal na natin mag-asawa, pero hindi mo agad sinabi sa akin. At saka kung hindi pa pumunta yung babae sa bahay ninyo, hindi namin malalaman ng pamilya mo na may anak ka na pala. Lenny, please. Sorry na. Yung anak ko kay Angelo,
Anak ko yun sa pagkabinata. Girlfriend ko siya nung nasa poder pa ako ng lolo't lola ko sa probinsya. Wala ka pa noon sa buhay ko nung mabuntis ko siya. Sa totoo lang, hindi naman ako nagagalit doon. Ang ikinasasama ng loob ko, hindi mo sinabi sa akin yun. Akala ko, Rodel, wala ka tinatago sa akin. Yun pala meron. Teka, Rodel, baka naman may tinatago ka pang ibang lihim. Pwede ba sabihin mo na sa akin? Wala na akong inililihim pa sa'yo. Talaga? Maniwala ka sa akin. Wala na akong ibang sekretong itinatago. Alam mo, Rodel, kung magtatago ka ng sikreto sa akin, tapos dumating ang araw na madidiscover ko yun, mababawasan na yung pagtitiwala ko sa'yo. Ano pang silbi ng pagsasama natin kung wala na tayong tiwala sa isa't isa? Rodel, hindi maganda sa isang relasyon kung wala ka ng tiwala sa kapartner mo. Sana naman, huwag mo nang ulitin ito. Huwag mo sana hayaang mawalan ako ng tiwala sa'yo. Mr. Romantico. Mr. Romantico, nagulat ako sa aking natuklasan sa asawa kong si Rodel. Halos madurog ang puso ko dahil hindi ko akalaing magagawa niya yun sa akin. Dahil lamang sa hindi ko siya mabigyan ng anak. Lenny? Ari ko. Ano ba, Rodel? Ano yan? Lumayo ka nga sa akin. Huwag mo akong halikan. Teka, ano ba problema mo? Basta! Bakit ka ba ganyan? Lumayo ka sa akin! Ayoko makita yung pagmumukha mo! Ano nga Aasaran nangyayari mo. sa'yo? May nagawa ba akong mali sa'yo? Pwede ba? Huwag ka nga magpa-inosente effect dyan. Hindi bagay sa'yo. Teka, magkaliwanagan nga tayo. Ano ba yung pinagpuputok ng butsi mo? Sinungaling ka kasi! Ako sinungaling? Diretsahin mo nga ako, Lenny. Akala ka ba wala ka na tinatago sekreto sa akin? Ano ibig mo sabihin? Sinungaling ka! Nasabi ko na sa'yo Hindi, lahat. sinungaling ka talaga! Pwede ba wag mo ko lukuhin, Rodel? Lenny. Sa totoo lang, nawawalan na ako ng tiwala sa'yo. Hanggang ngayon kasi, nakukuha mo pang maglihim sa akin. Bakit hindi mo sinabi sa akin na may naanakan kang ibang babae bukod kay Angelo? Ha? Teka, saan mo nakuha ang balitang yan? Pinakialaman ko yung cellphone mo. Nabasa ko doon sa inbox ng Facebook Messenger mo. Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin yung na-discover ko? Lenny. Oo, nung una tanggap ko, nagkaanak ka kay Angelo. Kasi nangyari yun bago ako dumating sa buhay mo. Pero nung malaman ko may isa ka pang babae na nabuntis sa probinsya nyo, sobra ako nasaktan. Kasi nabuntis mo siya habang mag-asawa na tayo. Ibig sabihin, nagtaksil ka sa akin. Lenny, sorry. Hindi ko sinasadya. Anong hindi mo sinasadya? Rodel, sinasadya mo yun, sinadya mo. Kagustuhan mo yun, kaya nangyari yun sa'yo. Buong akala ko, tapat ka na sa akin. Pinagkatiwalaan kita. Binigay ko sa'yo lahat ng pagmamahal ko. Tapos ganito lang igagati mo sa akin? Lenny, patawarin mo ko. Sa palagay mo, ganun lang kadali magpatawad? Rodel, nagtaksil ka sa akin. At hindi kita basta-basta mapapatawad sa ginawa mo! Masaktan man ako, malaya ka na. Oma, luto na tong pansit. Sino bang inaasahan yung dadating? Ang dami nung pinaluto nyo. Si Dexter. Yung half-brother ni Rodel na inaanak ko. Uuwi na siya ng Pilipinas mula Amerika. Talaga? Oo. Tumawag siya sa akin kahapon para sabihin nasa Pilipinas na siya. At gusto niyan dumalaw sa akin. Parang anak ko na rin yung si Dexter eh. Oo nga po.
Sobrang close kayo ng mama ni Dexter na si Tita Minerva eh. Uy, pero nalulungkot ako sa ibinilita sa akin ni Dexter. Ha? Abay, kakadivorce lang niya sa asawa niya pala. O kilala ko yung napangasawa niya, si Leslie. Oo, yun. Balita ko nga nun. Ang grande yung kasal nila sa Amerika. Bakit? Ano daw nangyari at nag-divorce? Abay, ang sabi sa akin ni Dexter, nahuli daw niyang may ibang kalaguyo yung asawa niya. Oh? Oo, kaya uuwi muna siya ng Pilipinas para magbakasyon. Siguro, makamove on na rin dahil doon sa nangyari. Nakakalungkot nga. Alam na ba ni Rodel na uuwi yung half-brother niya? Uy, ma, may tao sa labas. Ay, sige na. Ako na magbubukas ng pinto. Okay po. Nani! Anak! Bakit? Oh, bakit ka umiiyak? Bakit may dala-dala kang mga gamit mo? Mga pwede, damito muna ako sa inyo, ma. Nagpapalipas lang po ako ng sama ng loob sa asawa ko. Mr. Romantico. Dear Mr. Romantico, umalis ako sa bahay namin ni Rodel at tinigil ko muna ang anumang uri ng komunikasyon sa kanya dahil gusto ko makapag-isip at para maibsan ang kirot na nararamdaman ko sa aking puso. At kung mahal pa ako ng asawa ko, susunduin niya ako at magmamakaawa na balikan ko ulit siya. Lahat ng gusto mo. Grabe naman pala yung si Rodel. Hindi lang kayo magkaanak. Ganyan na gagawin sa'yo. Hindi ako makapaniwala magagawa niya yun sa iyo, Lenny. Kasi matagal na nating kilala si Rodel. Ang buong akala ko, mabait at tapat ang lalaking yun. Mukhang naloko tayong lahat ng Rodel na yan ah. Oy Lenny, kahit na magmakawa ang lalaking yun na bumalik ka sa kanya, huwag mong pagbibigyan. Naku, pag nagkita kami ng gagong yun, bibigwasan ko yun. Oh, siya. Magilamos ka na, Lenny, dahil may darating tayong bisita ngayong araw. At talaga po, Yung bayaw mo, abay kauwi lang niya kahapon, galing ng Amerika. Sige na. Magilamos ka na. opo. Tao po! Oy. Isabel ba? Ma, Alec! oh, nasa labas na si Dexter. Ako na magbubukas ng pinto. Ay, Kuya Dexter. Alec! Oh, kumusta? Okay. Si Tita Mel ba? Nandun sa loob. Halika, tuloy ka. Oy, Dexter! Nakamiss ka namin. Tita, Buti naman naisipan mo magbalik bayan. ay, may pasalubong po ako sa inyo. Ay, talaga? Oo. Ano yan? 3 bag ng mga imported chocolate. Kuya, salamat ha. Kumusta na po kayo? Oh, nandito pala ang sister-in-law ko Kumusta, Lenny? Hindi mabuti. Hindi mabuti lagay niya. Kasi yung kapatid mo pasaway. Bakit? Ano nangyari? Nagkaroon lang kami ng hindi pagkakaunawaan. Kaya dito muna ako titira. Para magpalipas ng sama ng loob. Nakakalungkot naman. Sana magkaayos pa kayo ng kapatid ko. Alam ba ni Rodel na umuwi ka na? Actually, dinaanan ko na po siya sa bahay nila ni Lenny kanina. Napansin ko walang anak ninyo. Hindi naman sinabi sa akin ni Rodel na may nangyari palang misunderstanding sa kanila. Anyway, I'm very happy na nakita at nakasama ko uli kayo. Lalo na ikaw, Lenny. Sobra kitang na-miss. Ganun ba? Ngayong nandito na ako, I promise, hindi ka na malulungkot. Good
morning. Uy, ikaw pala, Kuya Dexter. Pasensya ka na kung naabutan mo kung ganitong itsura ko, Ang dami ko kasing nilabhan, eh. Si Ate Ale kasi pumasok na sa talyer habang si Mama namalengke agad. Ganun ba? Anyway, may dala akong isang basket ng freshly baked breads. Wow! Naku, nag-abala ka pa. Naku ba naman? Dati ko na itong ginagawa, di ba? Ay, oo nga. Natatandaan ko yun. Natigil lang yung supply mo ng tinapay sa amin nung mag-migrate kayo ni Tita Minerva sa Amerika. Alam mo, totoo niyan, sobra kong namiss yung lasa ng tinapay mo. Pahingi nga ako. O eto, kunin mo na. Ayan. Kumain ka muna dyan. Sarap nito pa, Diesel, Wala pa rin tatalo sa recipe mo. Salamat at nagustuhan mo. O nga pala, kumusta na kailang kapatid ko? Ayun, 4 na araw na. Simula nung umalis ako sa bahay namin. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagpaparamdam. Ang buong akala ko, mahal na mahal ka ng kapatid ko. Ba't bigla na lang siyang nagbago? Dahil baog ako. Nang malaman niyang hindi ko siya kayang bigyan ng anak. Ayun, unti-unti siyang nagbago. Ang babaw, diba? May mga ganyang tao talaga na kaya lamang nag-asawa para magkaroon ng anak. Tama ka. Napakababaw talaga. Hindi rason na kaya mo hihiwalayan ng isang tao dahil lang sa baog siya. Isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi ka niya mahal. Huwag mong iyakan si Rodel, Lenny. Kung ganong kabaluktot ang pag-iisip niya, mabuti na. Hiwalayan mo na siya. Pero mahal ko pa rin ang asawa ko. Napakabuti mong tao, Lenny. And you deserve a better man. Kung hindi magbabago si Rodel ang kanyang pananaw, it would be better na palayain mo na lang siya. Tanda mo, bata ka pa. Ibang pwedeng magmahal sa'yo na higit pa sa pagmamahal na binigay sa'yo ng kapatid ko. Mr. Romántico. Malaya ka na. Mr. Romántico, lumipas ang ilang linggo, pero hindi na talaga nagparamdam si Rodel. Sobrang sakit, kasi ang bilis niya ako nakalimutan. Buti na lamang, nandyan si Kuya Dexter para samahan ako. Kapag kasama ko siya, nababawasan ang aking pangungulila kay Rodel. Minsan, lihim na lang ako nangangarap na sana si Kuya Dexter na lang si Rodel. Samantala, isang araw, Oh, here's my specialty. Crispy kare-kare with sweet and spicy bagoong Oh, alamang. bongga. Wow. Siguro pa lang alam mo ng katakam-takam. O dali, lapag na yan dito. Wala, sige, tara. Saluhan mo na kami, Dexter. Hoy, salamat, ha? Pinagluto mo kami ng specialty mo. Tikim mo nga ano sabaw. Sarap. Ang sarap, lapot. Alam mo, Kuya Dexter, swerte na mapapangasawa mo. Sana magustuhan mo, Lenny. oo naman, sigurado magugustuhan ko yan dahil ikaw ang nagluto. Lenny, alam mo, kung si Kuya Dexter na lang sana yung pinili mo maging boyfriend, o di, sana wala kang problema ngayon. Hirap kasi sa'yo eh. Nagpapaniwala ka dyan kina Marlon at Rodel. Ayan tuloy. Tumigil ka na nga dyan, Ate Alec. Uy, Kuya Dexter, alam mo, di ba, naligaw ka kay Lenny nun bago ka magtrabaho sa Amerika? Na? Ano? Oo. Tama, no? Oh, sayang talaga, Lenny. Next time talaga, ha? Pag-isipan mong mabuti yung mga life choices mo. Ako, Alec. Ikaw talaga, oo.
Inaasar mo yung kapatid mo. Oo. Kumain ka na lang, hoy. Grabe. Uy, may kumakatok sa pinto. Sino sa inyo may inaasahang bisita? Ako na magbubukas. Di, ako na, Kuya Dexter. Lenny, Rodel? Ano kailangan mo? kaya ako pumunta dito para sunduin ka. Pakiusap, bumalik ka na sa bahay. Patawarin mo na rin sana ako sa mga kasalanan ko sa'yo. Sino ba yung... Rodel? Rodel, Kuya Dexter? andito ka ba para humingi ng tawad sa asawa mo? Oo, kuya. Isasama ko na si Lenny pabalik sa bahay namin. Lenny, parang awa mo na. Bumalik na sa akin. Mahal na mahal kita. Talaga ba? Pinagsisihan ko lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Sana mapatawad mo na ako. Kahit lumuhod pa ako sa harapan mo, gagawin ko. Sumama ka lang sa akin. Hindi na kailangan, Rodel. Uuwi na ako sa atin. Mr. Romantico. Malaya ka na. Mr. Romantico, muli kami nagsama ni Rodel sa pag-aakalang sincero siya sa paghingi ng tawad sa akin. Nung una, naramdaman ko naman na nagbago siya. Naging sweet siya at maalaga sa akin. Kaso, makalipas lamang ng ilang buwan, muli na naman siyang nanlamig sa akin. At alam ko na ang ibig sabihin noon. Matulog ka na, Lenny. Matutulog na rin ako. Sige, Rodel. Grabe naman tong si Rodel. Hindi mo lamang ako nilalambing bago matulog. Bilis naman matulog nito. Sandali. Yung cellphone niya. Matingnan nga kaya. Baka nagtatago na naman sa akin ang asawa ko ng sikreto. Kala mo siguro, Rodel? Hindi ko alam ang password mo. Yan. Nabuksan ko na. Ay, naku. Free data lang palang ginagamit niya. Kung tingnan ko kaya yung mga file sa loob. Ano to? Puro video format ang mga files? Ay, Diyos ko. Hindi kaya... Teka, mapanood ko nga. Video pala ito ng asawa ko na nakikipagtalik si Bumbum. Lenny, ano ba yan? Ang ingay naman. Bakit nasa yung cellphone ko? Akin na nga yan. Yan. Yan ang cellphone mo. Pinanood mo yung... Ang baboy mo. Ang baboy mo. Ang baboy mo. Ano ba? Huwag mo sipahin, ha? Ano ba? Tama na! Hayop ka. Hayop ka. Sama-sama mo. Bakit nagawa mo to sa akin? Ano kasalanan ko sa'yo? Hayop ka. Ang baboy mo. Tama na! Bakit ka bumako na? Saan ka pupunta? Sa kabit mo? Bakit gagawa na naman kayo ulit ng sex video? Makikipag-iwalay na ako sa'yo. Sige, umalis ka! Pero magpapakamatay ako! Rodel! Rodel, bumalik ka dito! Rodel! Buksan mo na itong pinto. Hindi na ako aalis. Kung hindi ka nila magiging sa akin, mas mabuti pa mamatay ako! Kung may pinapala ka mo sa office, tuloy. Bakit niyo mo pinakasan itong pinto? Lalabas ako. Pag sa bintana papasok.
Huwag mo na ako pakialaman pa! Magsama na kayo ng kabit mo! Sorry na. Teka, mag-usap muna tayo. Wala na tayo dapat pa mag-usapan. Kaya pwede ba, tigilan mo na ako! Huwag mo na ako kulitin pa! Tama na! Umalis ka na! Umalis ka na sa buhay ko! Lenny! Mas mabuti ba? Mamatay na lang ako kaysa makita ko kayo ng babaeng yun na magkasama! Yes, huwag mong gagawin yan. May sagot ang pagpapakamatay. Saan mo ito? Sa tayong dalawa, ano ba? Hindi ba ang pagpapasok? O masagin ko na sana dyan. Lenny! Nandito na ako sa labas. Saan mo itong bintana? Hoy! Hindi mo kuha mo dyan! Huwag mo kunin ang Swiss knife na nasa drawer! Ano ba, Lenny? Nalaslasing ko na ang puso ko bago mo pa ako pigilan. Lenny! Go, Lenny! Gusto ko na matapos ang paghihirap ko. Sige na. Malis ka na. Dadalhin kita sa ospital. Hindi mo na No. mamatay. Hindi. Hindi mo na ako mahal. Hindi ka mamamatay. Hindi, bubuhatin na kita para dalhin sa ospital. Teka, nasa may panyo. Ito, tatapalan ko lang itong hiwa sa puso. Pagkatapos ito, dadalhin kita sa ospital. Please, Lenny, huwag kang bibitaw. Please! Mr. Romantico. Lenny, buti naman nagkamalay ka na. Kuya Dexter, nasan ako? Nasa ospital ka. Sabi ng mga doktor, ligtas ka na. Sana namatay na lang ako. Huwag ka lamang magsalita ng ganyan. Alam kong pinagdaraanan mo. Ganyan din ang naramdaman ko nung nalaman kong pinagtaksilan ako ng dati kong asawa. Pero nagpadala ang Diyos ng isang tao para tumulong sa akin. At alam kong gagawin din niya yun sa iyo, sa pamamagitan ko. Sina Mama at Ate Alec. Ang mama mo bumili lang ng pagkain sa labas. Si Alec naman pumasok sa trabaho. Si Rodel. Siya ang nagdala sa iyo sa ospital, tapos tinawagan niya ako. Pagpunta ko dito, umalis siya agad. Ano bang ginawa sa iyo ng kapatid ko at naisipan mong magpakamatay? Nakita ko yung cellphone niya. May sex video sila ng kabit niya. Ang sakit. Sobra. Sukdulan ang ginawa sa iyo ng lalaking yun. Dapat mo na siyang hiwalayan, Lenny. Magsimula ka na ng bagong buhay nang wala siya. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Lenny, nandito ako. Tutulungan kitang makalimot. Sana sa pagkakataong to, ma-realize mo na hindi ka talaga mahal ni Rodel. Kaya dapat nyo nang palayain ang isa't isa. Kuya Dexter. Kung ako lang sanang minahal mo noon, hindi yan mangyayari sa'yo. Dahil pahahalagahan kita. Hindi kita sasaktan. Hindi ko sisirain ang tiwala mo. Dahil ikaw ang buhay ko.
Hinatid ko na si Kuya Dexter sa labas. Hmm. Kailangan niya na magpahinga kasi kanina pa siya nagbabantay kay Lenny. Buti naman. Para makapagpahinga naman siya. Kita mo, Lenny, kung gaano ka ka-importante kay Kuya Dexter. Mahal na mahal ka niya. Oo nga naman, anak. Abay, kitang-kita namin ang mga sakripisyong binibigay niya. Masamahan ka lang. Alam ko naman po yun. At nagpapasalamat po ako sa kanya sa lahat. Ay, malaki ang kaibahan ni na Rodel at Dexter. Si Dexter, siyang matured mag-isip. May goals sa buhay. At higit sa lahat, may paggalang sa iyong desisyon at hindi namimilit o namumwersa. Pinwersa ka lang naman ni Rodel na magpakasal sa kanya, kaya kayo naging mag-asawa. Tapos, di naman pala siya sigurado sa'yo. Bad trip talaga. Hayaan na natin si Rodel. Kung ayaw niya na talaga sa akin, wala na akong magagawa. Anak, kailangan mo nang gumawa ng desisyon. Hiwalayin mo na ng tuluyan si Rodel. At kung bumalik siya para pilitin na magbalikan kayo, abay huwag na. Humindi ka na. Oo nga. Tama si Mama. Dahil wala na siyang maidudulot na maganda sa buhay mo, Lenny. Bigyan mo na ng closure ang relasyon yung dalawa. Mr. Romantico. Malaya ka na. Mr. Romantico, pinag-isipan kong mabuti kung dapat ko nang palayain si Rodel sa lahat ng obligasyon niya sa akin bilang asawa. Oo, mahal ko pa rin siya. Pero siya mukhang hindi niya na talaga ako mahal. Samantala, makalipas ang 1 linggo sa ospital, ay nakauwi na rin ako. Hindi matatawaran ng pag-ibig at pagpapahalaga sa akin ni Kuya Dexter. At aaminin ko, nakaramdam ako ng panghihinayang nung mga araw na hindi ko pinansin ang kanyang pagmamahal. Dahil nakatuon noon ang atensyon ko sa ibang lalaki. Siguro, parang para gumawa ako ng isang desisyon na magpapasaya ulit ng aking buhay. Anak, hindi ka pa natutulog. Gabi na. Magpahinga ka na. Nagte-text po at tumatawag sa akin si Rodel. Pero hindi ko sinasagot. Oh, bakit naman? Hindi pa po ako handang harapin siya, Ma. O, paano kayo magkakaroon ng closure kung hindi mo siya harapin? Kailan ka magiging handa? Anak, huwag mo nang patagalin pa ang paghihirap mo. Kung gusto mo na siyang hiwalayan, sabihin mo na. Ngayon, kung gusto mo pang manatili sa kanya, edi bahala ka. Ang sa akin lang naman, abay maawa ka sa sarili mo kung pipiliin mo pa rin yung asawa mo. O, ayan. Si Rodel ba yung tumatawag? Opo, Ma. Usapin mo. Sabihin mo sa kanya kung ano ba yung nararamdaman mo. Sige po, kakausapin ko na po. Hello, Rodel? Lenny, kumusta ka na? Kung sabihin ko sa'yong hindi ako okay, may paki ka ba? Pwede ka bang makipagkita sa akin? May sasabihin sana ako eh. Bakit hindi mo na lang sabihin ngayon? Bakit kailangan pa magkita tayo? Lenny, nakikiusap ako sa'yo. Magkita tayo bukas sa tapat ng Immaculate Conception Parish. Doon sa simbahan na madalas natin puntahan. Sige. Anong oras? Mga 1:00 ng hapon onwards. Okay. Hihintayin kita doon. Akala ko hindi ka makakarating eh. Ano ba yung gusto mo sabihin sa akin? Mahal mo pa ba ako?
Aaminin ko, mahal pa rin kita hanggang ngayon. Pero, Pero ano? bakit hindi mo na lang ako diretsahin? Lenny, gusto mo pa bang magsama tayo? Ikaw, ano ba sa tingin mo? Dapat pa ba nating ipagpatuloy ito? Akong nagtatanong sa'yo. Nasabi ko na sa'yong mahal kita. Pinapalaya na kita, Rodel. Malaya ka na sa mga obligasyon mo sa akin. Sumama ka na rin sa kabit mo. Kung siya talaga ang makakapagbigay ng kasiyahan sa'yo. Pero paano ka? Hayaan mo na lang ako, Rodel. Siguro naman may awa din ng Diyos sa akin. At makakalimutan din kita. Malaya ka na, kahit nasaktan man ako. Mr. Romantiko. Malaya ka na, Mr. Romantico, bagamat pinalaya ko na si Rodel sa salita, masasabi kong hindi pa rin ako ganap na malaya dahil sa siya pa rin ang laman ng aking puso. babalik ako. Liligaw Sigurado ka, Dexter, na dito ka na mamamalagi sa Pilipinas? Opo, tita. Mas gusto ko po ang buhay dito sa Pilipinas kaysa sa Amerika. Bala ko pong magtayo ng bakery dito sa lugar natin para may pagkakakitaan ako. Ay, maganda yan. Sa pagkakataong yan, pwede ka namin tulungan ni Lenny. Magandang idea po yan. Siguradong magiging patok po ang bakery kung pagsasamahin po natin ang mga karanasan natin sa pagbe-bake. Oh, eto na pala si Lenny eh. Lenny, kumusta ka na? Nakapag-usap ba kayo ng utol ko? Oo. Inamin niya na sa akin ang totoo. Nabigla lang siyang pakasalan ako. Nabigla? Abay, kung hindi kanya pinilit na magpakasal, o edi sana wala kang naging problema sa kanya. Huwag po kayong mag-alala, Ma. Formal po ako nakipaghiwalay kay Rodel. Malaya na siya. Eh bakit siya lang? Eh ikaw? Makakalaya din po ako, Ma. Kailangan ko lang ng konting panahon para tuluyan makapag-move on. Dexter, total, dito lang mag-i-stay sa Pilipinas. Pwede ba tulungan mo na yan mag-move on? Talaga? Kuya Dexter? Hindi ka na babalik na Amerika? Dito na ako mag-i-stay for good. Para makakasama kita ng matagal. At kung dadalaw man ako sa Amerika, siyempre, kasama ka na. Lenny, ikaw ang dahilan. Kaya dito na uli ako maninirahan. Kuya Dexter, Hindi man naging maganda ang kinalabasan ng relasyon niyo ni Rodel. Ako na lang ang babawi. At itatama ko ang lahat ng mga nagawa niyang mali sa iyo. Nasaktan ka man niya. Nandito naman ako para paghilumin yun. Handa akong patunayan sa iyo na akong karapat-dapat na lalaking dapat mong mahalin. Happy birthday to you. Oh, make a wish before blowing your candles. simple lang ang wish ko ngayong 32nd birthday ko. Good health sa lahat, more money, and success sa bakery natin. At bagong love life. Wow! Stronger love life! Eh, Dexter, narinig mo yun? Bagong love life? Meaning, Malaya na ako.
Naka-move on na ako totally mula doon sa past. At higit sa lahat, open na ako for a more mature relationship. Oh, Dexter! Pagkakataon mo na! Ibig sabihin ba niyan, pauunlakan mo na ang panliligaw ko sa'yo? Oo, Kuya Dexter. Sinasagot na kita. I'm happy na maging girlfriend mo. Yay! Lenny, thank you. I love you. Yay! Congrats sa inyong dalawa! I love you din, Kuya Dexter. Oh, since tayo na, huwag mo na akong tawagin kuya. Awkward eh. Oo nga. Sure, Dexter. Uy! May kumakatok sa pinto. May bisita pa tayo. Oh, sino naman kaya yan? Ay, ako na magbubukas ng pinto. Lenny, happy birthday. Ikaw pala, Rodel. Napasyal ka. Tol, Tol, kuya. buti naman dumating ka. Alam mo ba, silagot na ako ni Lenny. Really? Congratulations. Tama lang ang desisyon mo, Lenny. Mahal na mahal ka ng utol ko. Alam ko naman yun. Anyway, may regalo pala ako sa best friend ko, Lenny. Sana magustuhan mo. Oo naman. Thanks, Rodel. Na-appreciate ko to. Sobra. Halika, pasok ka. Come on, join the celebration. Mr. Romantico. Di ko na makakayang Mr. Romantico, hindi man naging maganda ang relasyon namin ni Rodel bilang mag-asawa. Naging maganda naman ang takbo ng friendship namin. magbabalik pa ang Oo, maluwag ko nang napalaya ang aking sarili at tuluyan nang naka-move on sa ex-husband ko. Inaayos na ang annulment papers namin ni Rodel. Sa kabilang banda, hindi man kami magkakaanak ni Dexter dahil baog ako. Pero, garantiya naman sa akin ng aking mahal na hindi yun mahalaga dahil para sa kanya, ang makasama lamang ako habang buhay ang pinakamahalaga. Maraming salamat, Mr. Romantico. Lubos na gumagalang, Lenny. malayo.